Ako si Sheila, isang simpleng babae. Maitim, malabo ang mga mata, at kulot ang mga buhok. In short, hindi maganda, kaya walang pumapansin. Siya naman si Jed, ang best friend ko. Bata pa lang, magkaibigan na kami. Sobrang sweet at protective na lalaki. Kaya siguro minahal ko siya ng higit pa sa kaibigan. O, project mo sa science? Yes. Project mo sa English? Right. At project mo sa? Filipino. Yun. O, yan ah. Wala ka nang paproblemahin. Ginawa ko na lahat. Wala bang thank you dyan? O reward? Siyempre meron. Ikaw pa ba? Saan galing yan? Nakaw yan, no? Di, utang lang yan. Kaya ingatan mo, ha? Kung di, papabayaran ko sa'yo yan. Walang iya ka, utang pala to. Di, joke lang. Pinag-ipunan ko to, no? Yan. Bagay ba? Bagay na bagay. Thank you. Uy, yung ginagawa mo dito? Ano pa? Eh di makikitulog! Makikitulog? Sabi ng mami ko, matanda na tayo kaya hindi na tayo pwede magtabi. Matanda? Bata pa ako, no? Ikaw lang ang matanda! May period ka na nga, di ba? Sarap ma dito. Umalis ka nga dito, doon ka lang matulog sa inyo. Dito nga ako matutulog. Umalis ka na. Ay, umalis. Uy! Dito ako matutulog. Hindi ka pwede dito matutulog. Pwede ako dito dahil bata pa ako! Bitawan mo nga ako! Bitawan mo ako! Visit ka talaga. Walang mukha mo. Alam mo, Jed, huwag ka nang makulit. Umuwi ka na sa inyo. Ayoko takatabi. Lakas-lakas mo humilik. Ang likot mo pa matulog. Kaya kung ako sa'yo, umuwi ka na sa inyo. Pag nakita ka, ako'y nahihiya. Kapag kausap ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Sana ay mahalin mo rin ako.
kasama ka. Wala nang pangamba. Nais kong sabihin, minamahal kita. Di sinasadya, biglang nasabi mo, sana ay mahalin mo rin ako. Kay sarap pala ang ibigin mo, para bang ulap ang nilalakaran ko. Asimoy ng hangin na dumadampi sa buhok mo, nagsasabing mahal mo rin ako. Bakit ba tayo'y pinagtagpo? Sana'y wala nang wakas ang pag-ibig nating ito. Marami mang hadlang ang dumating sa isipan mo. Sana ay mahalin mo pa rin ako. Bes, sa tingin mo ba, dapat ka na bang aminin sa kanya? Sa tingin ko, oo. Ang hirap kaya niyan. Para kayong naglalaro ng taguan. Taguan ng feelings. Sa palagay mo, pares kami ng nararamdaman? Oo naman. At ang alata naman sa mukha yun, gusto niyo ang isa't isa. Kaya nilang aminin. Hey, Bes. Kamusta? Tagal natin di nagkita. Okay lang. Ikaw ba? Okay lang din naman. May sasabihin nga pala ako sa'yo. Ganun ba? Masasabihin sana din ako sa'yo. Pero sige, mauna ka na muna. Hindi, sige. Mauna ka na. Mamaya na lang ako. Bes, wala sanang magbabago ah. Sasasabihin ko sa'yo. Oo naman. Promise, wala magbabago. Si Nicole nga pala, girlfriend ko. Hi. Hi. Wala na ba nangyari? Gusto ba umilak? Sina! Uy! Nag-girlfriend na siya. May iba na siyang gusto. Wala na akong pag-asa pa. Ano ka bang? Kung umiyak, huwag ka muna na pag-asa kanya. Magugusto ka din ni Chet. Hindi. Hindi niya ako magugustuhan. Kasi pangit ako. Ang itim ng balat ko, ang pangit na itsura ko. Ang pangit-pangit ko. Tama na yan. Gusto niya yung maganda, yung maputi, hindi yung kagaya ko. Sobrang swerte ko talaga, Bes! Biro mo, girlfriend ka na si Nicole! Pinakamaganda at famous sa school natin! Dati, pangarap ko lang. Ngayon, girlfriend ko na siya! Astig, di ba? Kung alam mo lang kung gaano ako saya.
Tapos ka na ba? Pwede na ba akong bumaba? Bakit ba? Anong problema? Kanina ko pa napapansin ang sama ng mukha mo. May nasabi ba akong masama? Wala. Sige na, kung tapos ka na, bababa na ako. Teka sandali! Sabihin mo kung may nagawa akong masama. Sampalin mo ako. Suntukin mo ako. Sheila, kaibigan mo ako. Maintindihan kita. Kaibigan? Oo, kaibigan lang ako para sa'yo. Kaya kahit anong gawin ko, hindi mo ako mamahalin. Dahil ang gusto mo, yung maganda, yung maputi. Sobrang tanga ko. Kasi sa dinami-dami ng lalaki sa mundo, sa best friend ko pa ako na in love. Pagod na ako maging pangit. Siguro, panahon na para mahalin ko naman yung sarili ko. Sa wakas, Sheila, pagkatapos ng ilang buwang pag-iwas mo sa akin, magkikita na ulit tayo. Miss na kita.
Sheila, pwede ba tayo mag-usap? Sorry, pero na tayo dapat pang pag-usapan. Meron. Sheila, sorry kung naduwag ako. Sorry kung di ko agad na amin ang totoong nararamdaman para sa'yo. Alam mo, Jed, wala na akong pake sa mga sinasabi mo sa akin ngayon. Naka-move on na ako. Wala na akong nararamdaman sa'yo. Wala na. Sorry, may lakad pa ako. Sheila! Tawan mo ako. Alam mo, Sheila, kahit noon mga bata pa lang tayo, alam ko na maganda ka. Di lang siguro napapansin ng iba. Pero para sa akin, ikaw ang pinakamaganda at pinakamabuting tao na nakilala ko. Hinding-hindi ako susuko, Sheila. Dahil alam kong mapapatawad mo rin ako. Bes? Oh. Sigurado ka na ba talaga sa gagawin mo? Ha? Oh. Sabi ng mami ko, mas marami daw opportunity dun sa Amerika. At saka, malay mo, dun ko pa mahanap yung Prince Charming ko. Oo nga, no? Eh, teka. Paano si Jet? May Nicole na siya, diba? Ayoko nang makigilo pa sa relasyon nila. Pero ang alam ko, matagal na silang break. At dahil ikaw daw talaga mali, Jet. Tara na. Ayusin na natin to. Okay, tara na ba sila? Nang makaalis na ako.
Okay, ito na. Daniel! Ayusin mo lang yung doon. Okay, mag-iingat ka doon, ha? Oy, bes, mo kakalimutan ang pasalubong ko. Tara na, hatid na kita sa baba. Para makaalis ka na. Pabalik ka sa plate mo. Na. Wala, mag-iingat ka doon. Oo naman. At saka, ano? Maganda doon. Magkaibigan ka doon para hindi ka naboboring, ha? Oo. Na. Na. Hatid na kita sa baba. Bakit ka nandito? Pwede ko bang makausap si Sheila? Wala siya dito. Please, Anna. Last na to. Tapos di na ako manggugulo ulit. Please, parang awa mo na. Gusto ko lang talaga makausap si Sheila. Kakalis lang na ngayon. Pupunta na siya ng Amerika. Kasi di na siya titira. Ha? Kung alis ka ngayon, aabutan mo pa siya. Ano pang hinihintay mo? Salamat, Ana. Sige na. Bumalik ka? Oo. Namiss kasi kita agad eh.